Traffic na naman. Sugo pala to guys. Sugo na mall to. Ito sa likod. Sa likod to banda. Tsaka yung mga shop na yan. Umulan na naman. Wala pala akong payong dala. Akala ko hindi na uulan. Piste na yan. Joke lang. Ayan. Sa likod ng Sugo to is anong exit to? Exit D1. Okay. Exit D1. Exit D1. Ayan, may mga massage dyan. Mga hair and nail salon. Ayan. Laporte. Dyan sa taas na yan, marami ding ano dyan. Restaurant. Hindi ko pa yan nasa akyat dyan sa taas. Kaya napuntahan. Ayan. Hindi ko pa napuntahan yan. Tawid tayo. At umuulan. Tawid. Ulan. Ayan. Sugo. Sa harap highway na yan. Ayan. Highway na. Ito. Ayan. Isang place dyan. Sugo. Doon pala banda ang ano. Jollibee. Straight tayo dito. Sasa. Ayan. Exit A naman to, papuntang IKEA. Ayan. Dito tayo sa kabila, dumaan. Castify Studio. Mga kissing dyan guys ng mga mamahal. Pero maganda. Causeway Bay Place. Hindi ko pa nakit yan dyan. Sige ako dandan dito pero hindi ko man makit. Ay, ayun o, Fashion Walk. May hinahanap ako na ano dyan eh, restaurant na yung parang ali-ali lang na ano, na restaurant. Kasi hindi ko siya, hindi ko pa mapunta-puntahan. Daan-daan lang muna. Ganyan. H&M dito. At saka yun, si Jollibee, katabi ng McDo. Katabi sila. Ayan. Madulas guys, madulas. Fashion Walk. Ito pala Fashion Walk. Fashion Walk pa pala dito. Ayan, welcome. Yan yung malaking welcome dito sa Causeway Bay. Tapos, IKEA doon. Ano to dito? Parking lot. Okay. IKEA yun. At saka, Victoria Park doon sa kabila. Ayan. Ito na lang guys. Thank you.